DSW Universal Presser. Kasama po natin ngayon si Undersecretary Rene Lenbaje upang magbahagi ng pinakabagong ulat sa implementasyon ng Social Amelioration Program o SAP. Magandang hapon po sa inyo, Yusek Len. Magandang hapon, Director Irene, at magandang hapon din sa lahat ng sumusubaybay ng presser na ito. Ayon sa pinakahuling ulat natin, ngayon, ika-6 ng Agosto, ay umaabot na sa 66.4 billion pesos ang naipamahagi ng DSWD sa pamamagitan ng manual at digital payouts sa mahigit 10.2 million na pamilya na benepisyaryo ng programa. Ito ay itinatayang nasa 72.4% na ng kabuuang bilang ng mga benepisyaryo ang nakatanggap sa second tranche ng ating Social Amelioration Program. Kabilang dito ang mahigit 1.3 million na benepisyaryo ng 4Ps, ang mahigit na 5.2 million na low-income non-4Ps families, mahigit 2.6 million na mga waitlisted o yung tinatawag nating left out, low-income non-4Ps na mga pamilya sa buong kapuluan, at mahigit 1 milyon na mga waitlisted mula sa mga ECQ area. Tuloy-tuloy po ang pamamahagi ng DSWD ng ayuda sa lahat ng mga kwalipikadong benepisyaryo sa ilalim ng ikalawang bugso ng ating Social Amelioration Program. Patuloy na nagsisikap ang mga kawani at ang buong ahensya upang matapos ang lahat ng payout sa kalagitnaan ng buwang kasalukuyan. Maraming salamat po, Yusek Len, sa inyo pong ibinalita. Ngayon naman po ay magbigay linaw tayo sa ilang mga katanungan ng SAP. Ang unang katanungan po, Yusek Len, kakayanin po ba ng DSWD na makapagbahagi ng third tranche ng SAP? Ang DSWD ay pangunahing tagapagtaguyod ng mga programa na nagpapatupad ng social welfare and development at titiyakin na maayos ang pagpapatupad ng anumang polisiya o batas na ipinapasa ng ating Kongreso hinggil dito. Ang DSWD ay tagapagpatupad at nakahanda tayong gawin at ang mga utos na nakaatas sa atin. Alinsunod naman sa sinabi ni Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque, ay nakasalalay sa ating mga mambabatas ang pagbibigay ng third tranche ng social amelioration. Salamat po, Yusek Len, sa inyo pong kasagutan. Susunod po na tanong, bakit naging 14.1 million na lang ang inyong mga benepisyaryo para sa second tranche? May breakdown po ba kung sino lang ang mabibigyan ng ayuda? Opo, may breakdown po tayo. Sa kasalukuyan ay ang nakikitang kabuuang beneficiaries ng DSWD para sa second tranche ng SAP ay aabot sa 14.1 million. At ang mga ito ay binubuo ng sumusunod. 1.3 million po na 4Ps beneficiaries, 7.2 million na non-4Ps beneficiaries na nakatira sa ECQ areas mula noong May 1 hanggang May 15. 3.2 million na waitlisted families nationwide na hindi nakatanggap ng first tranche at 2.1 million naman na waitlisted families na nasa ECQ area sa mga sumusunod na dahilan. Marami po sa mga lokal na pamahalaan ng LGUs ang hindi nakaabot sa idineklara nilang bilang ng waitlisted families sa kanilang mga nasasakupang lugar. Noong sila ay nagsumite ng listahan ng mga pangalan ng waitlisted families. Sa katunayan ay 3.2 million lang ang mga pangalan na naisumite lahat ng LGUs at 2.1 million mula dito ang mga nasa ECQ areas. Natuklasan din natin na napakarami ng nakatanggap ng mahigit na isang ayuda mula sa DSWD o kaya naman ay mula sa ibang ahensya ng pamahalaan na nagpapatupad din ng SAP tulad ng DOLE, ng DA, ng DOF, SSS. Natuklasan din po ng DSWD na maraming benepisaryo ang hindi kwalipikado, ngunit nakatanggap ng ayuda mula sa SAP. Marami naman din mga matapat
ng mga benepisyaryo na voluntaryong nagsauli ng kanilang natanggap na ayuda mula sa DSWD o kaya naman ay tumangging tanggapin ang kanilang ayuda upang makatulong naman sila sa iba. Maraming salamat po, Yusek Len, at naipaliwanag po kung paano tayo naka-arrive dun sa 14.1 ng mga benepisyaryo